Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat, mga kapwa Bicolano ng Oragon. For today's video, tayo nga po pala mag-unbox ng ating in-order po sa TikTok shop na air cooler. Shoutout nga po sa Marife Alvarez at ganun din po sa delivery rider ng Flash. So ito nga mga kapatid, ina-unbox na nga po natin, tinatanggal na po natin ang pinakatali niya po dyan para suporta po. At ganoon din po, maraming salamat po talaga sa delivery rider ng Flash. Kasi bali talagang safe na safe niya po talagang deliver sa amin at wala pong kadepekto po yung aking in-order nga po kay Marife Alvarez sa TikTok shop po mga kapatid. Shout out nga po ulit sa iyo ma'am. Kasi sa live selling niya ko po ito in-order na air cooler na to. Bali wala po siyang brand na nakalagay, basta ayan po may nakalagay lang na air cooler. So ayan, at nagpatulong pa nga po ako dyan sa aking apo na lalaki kasi gawa ng syempre para hilahin nga po yung pinakakarton. At medyo makulit din nga po yan mga kapatid. Bali 35 liters po itong aking in-order na air cooler nga po mga kapatid sa TikTok shop. At iyan, nakikita nyo po ang laki or ang taas po nitong air cooler na to at meron pong manual or instruction pong nakalagay dyan. Ayan po aking pinakikita at may dalawang medyo maliit na galon po dyan na sabi lalagyan daw po ng tubig at ilalagay sa freezer para mag-yellow po. Yan daw po yung ilalagay dyan sa pinakaibabaw. At yan po meron din pong yung pinakagulong po sa ilalim na atin pong i-assemble dyan din po sa pinaka paa ng air cooler na to. So ito na nga po mga kapatid, honest review po ito ha. Totohan ng honest review po ito. Hindi po ako nag-honest review sa aking mga content. Ngayon ko lang po ito ginawa mga kapatid. Para sa akin pong palagay mga kapatid, sapat lang po ito sa maliit na kwarto or yung mga pang tatlong tao lang po, tatlong tao lang po sa isang kwarto kasi totally hindi po siya talaga napakalamig. Sapat lang po, tamang-tama lang po. Bali, nang tinesting ko po itong air cooler na to, bali lagyan ko po siya ng 5 yelo. Okay naman po siya once na bago matunaw po yung tubig or na natunaw na po ang yelo, tubig matunaw. Ang yelo po mga kapatid, okay naman po siya, tumatagal din naman po siya ng mga 1 or 2 hours po. Pero pag once pong bali wala na po yung pinaka-yelo niya, ganon din po, malamig pa rin pero hindi po talaga siya totaling malamig kasi medyo magastos lang po talaga siya sa yelo. Hindi po talaga katulad siya ng aircon. Pero sabi nga po, ito lang po ay air cooler, hindi naman po talaga siya totaling aircon kaya okay lang po yun. Medyo okay na rin po, nakakatanggal na rin po ng init ng panahon sa panahon ngayon. So ito po pinakataas po ng air cooler, ito po yung lalagyan ng yelo at pag once pong pinindot nyo po yung cold dyan, ayan po yung lumalabas na nagpapatunaw ng yelo, ayun na tubig. Bali in out na lang din po ang tubig dito. Pag galing po sa ilalim, lalabas po dito sa ibabaw para matunaw po yung yelo at para yun na rin po ang magsusustains or magpapatuloy ng lamig po ng itong air cooler na to. So bali ito po yung mga pindutan na nakalagay po dito. Bali, para sa akin po, sapat lang po pero hindi po siya talaga siya totaling malamig na malamig. Sapat lang ang lamig, hindi po siya yung pang tulad ng aircon po. So dito ko na po tatapusan ang aking vlog. Bye-bye!